So ayan guys, baba na tayo. Paalis na po kami ngayon dito sa Pierdos. Ayan po. Ayan guys. Pierdos. Guys, hindi pala kami tuloy papuntang Subic. So yan, sila naman yung mga daming bigas. Parang din kagaya sa atin guys, bagong dating yung kahapon sila tumikit. Dami din nilang bigas. Siguro nasa 40,000, 60, 70, mga ganun yan. Sa bigas itong dalawa nagagawa kayo dan.